Manatili tayo makatalakad. Ini po, bitay po rin band 31 para buging himom sasman. Conductor by Professor Alan Nasco Simple. Di conductor. Conductor Alan Simbul, Himo Santa Monica.
Bigyan niya po ni Band 31. Inantala pa po malakas sa palakpakan. May kabing po. Kasi dahil po. Yung bang kumanda, binigyan na rin nila ng banda. Salamat, Professor Alan Sambol. Yan pong ginawa, kita pong himog sa Santa Monica habang makakiraya ng barko. O yun. Ngayon po, yung pumumunang tiktik, yapin po rin ikatam guest band, Band 48, be conducted by Professor Edwin Lumanog. And the opening march, Kapampangan, March number 3.
Yung pong kanilang overture, Symphony number 9 in minor, OP95 from the New World. O yun. Kamay niya iban po ta makuha kami. Water, please.
Next, solo naman po ay Edben. Let me Jewel Teng. Alam mo nung atin niya pa Jewel. Leia ng Dennis yun. Edben na. Uli ng debut solo kay Edben. Ang magaling na Edben. Yung solo. Alam mo kung magkapit eh. Alam po kasi magkapit, kaya tayo mabalo. Hindi naman solo. Edben na mo po. Ikay na, si Edwin ako Yes. something. Balkay ko. Sobran. Sobran. Kasi putang mamarap ka na kalimantan. Kabantawan na kayo. Balkay ko. Ikaw. Higi kang Ben. Ano? Edwin ang convent din. Ano niya? Maganda ka naman yan. Maganda. Kaya kami lang nakagawa. Hindi kayong panda na? Makanya po, lalagyan. Wala pa rin. Wala. Kita kaya. Saluan. Pamating. Yung instrument. Basta, dakalang tigstigan daw. Ay, makalan na yun. Buta ka niya gamitan ni Basben, trumpet. Stop. Manal baking ang kanyang kinis eh. Ano yung gira na? Taktak. Mama. Kira pa. Ano rin na? Dave. Connecting to the data. Yan na yun eh. Una na. Mabilog. Yan. Ani. Connecting yan. Nila ko yung data na. Ano ako yung data na sila manlupa. Ang may lupa ay malagyan na kayo. Punta na. Mag-live na yan. Ngayon po yung mag-solo yung kanilang kanta po. Professor Edwin Lumano. Naramdaman ka pa. Nagawa ka kami.
Apo po'y Steven Limano. O yun, may double Velasco.
Renan Solog at Willie Manok, Stephen Manok. Yan po matatapong na rin ang modern ipamagatang intermission season 2. Pakibatan mo na eh. Yan. Alam niyo isang live ko kayo. Taglitang na po. Taglit na po. What in-end me? Makakahit po. Oh, sige, problema eh. Live na kami. Hang makalive ko nandun eh, kamahal din. Makalive ko nandun. Makalive ko. Nagpita ko niya. Ali, tapong red nung naakit siya pitang ka na makaradya kitang bayo niya hindi kitang pinsin. Akit siya po ang tatibig dyan. Manal diya kayo. Hindi nga lang, pinita ko niya. Bato pa mong connecting niya pa mo.
Maraming salamat sa Band 48 sa kanilang first set. At bayo po isabla, baya punta po rin o yun? Tao lang. Excited. Yan. Payabot na po rin Pesto Committee, HB, o Kumpitay Club.
Pasalamat na po. Katam Kapitan Tommy Cabrera, Barangay Councils, Paris Pastoral Councils. Tabanin na po itong announcer. Kaya pa pong may mesaya, manibat tini pa nobena ng Apong Monica, mumuna na po rin HBM, Twister, Kulirits, Joshua Maninang, with due respect, kini pong karelang club, The Heart Spinning po, Caribbean Club, pardon my language, Dovern Velasco, o yun! Protection Club and Company, come to guys! Salamat mo naman po ang Mayor Nardo Velasco, at salamat mo naman po kang kareng tabi, kareng ginawang bandera, o hindi pa po, with due respect, Caribbean Club, Kaibigan Club, salamat mo naman po kareng Aiders Club, at salamat mo naman po kang Miss Catalina Cabrera. Sabay po, palakpak tapa po, pampalakon nervyos. Dagal po salamat. Korea nina, huling balo kung mapsina kayo, rin kikatang panay. Band 31, yung pong kanilang percent to be conducted by Professor Neil Isip. Number 1, title, Top Malo, Concert March, music by Richard Waterer. Palakpakan.